Yan, naka salang na yung ating itlog. Bali, 28 yung itlog ng Rhode Island Red at nagsama ako ng apat na itlog ng native. So after sa ika-12 araw, magkakanding ulit tayo. Titingnan natin kung ilan yung nabuhay na embryo. Para sa ganun ay hindi na natin maisalang. At kalimitan kasi pag ganun nabubugok eh. Sumasabog yung itlog. Okay. Update ko na lang ulit kayo after 12 days. Good night. Bago tayo magsalang ng itlog, chinecheck muna natin yung thermostat. Kung magpapareho ba siya sa thermometer. Nakaset yung ang thermostat sa 37.0 ang on at 37.8 ang off. Chinecheck lang natin kung magkatali ba yung reading ng thermostat at ng thermometer. Kasi kung minsan may diferensya yung thermostat. Kaya itong ginagawa ko for checking, ginagamitan ko ng thermometer. Sa ngayon, ang reading ng thermometer is 36.0 na. Tingnan natin kung aabot ito sa 37.8. Ngayon, kung mataas ang reading ng thermometer, i-adjust natin yung thermostat. Ibababa natin ang setup. Yan, namatay na siya sa 37.8. Mapalo naman yung thermometer sa 37.2 na. Bago natin isalang, kailangan munang ma-warm up. Bali, apat na salang ko na rito at maganda naman ang kanyang hatching rate. Diferensya lang, kinakain ng pusa yung ibang sisiw. Kaya dapat medyo maganda rin yung brooding pens nyo. Nakainan ako dati ng 8. Sayang. Yan, nakita natin na palo yung thermometer sa 37.2. Ang reading ng thermostat ay 37.6 na. Samantala sa thermometer, kung makikita nyo, yan, 37.2. Ibig sabihin, malamig yung incubator. Kailangan i-adjust yung thermostat. Pero titingnan muna natin kung papalol sa 37.8 yung thermometer. Mag-o-off siya sa 37.0. Mag-o-on pala, hindi mag-o-off. Yan, 37.2. Try natin, 37.1. Ang reading yan, no? Nag-on siya sa 37.0. Ang reading ng thermometer ay 37.2. So, mag-a-adjust ako ng reading. Patataasin ko muna. 36 sa 38. Ang yan, in-adjust natin sa 38. Itingnan natin yung reading sa thermometer. Hindi siya balance eh. Kaya laging yung checkin ang thermostat sa pamamagitan ng thermometer. Kung minsan nakala mo, okay lang yung reading na 37.8. Yung pala is pumapalo na ng 39, masusunog ang maluluto ang itlog. Sayang. Yan ang reading, no?
37.2 pa rin. Tapos ang humidity niya is 66. Pero dapat yan mag 57 lang hanggang 60 sa unang 18 araw. Yan, pumapalo yung thermometer natin ng 37.4 na. Yung thermometer. Ayan o. Kung makikita niya, medyo madilim. 37.4. Ang ating thermostat ay 38. Yan. So, ganyan lang muna. At checkin ko ulit bukas yung temperature. Sasalan ko muna yung mga itlog. Good night, folks. Ito mga kamanukis. Kung makikita nyo, itong itlog na ito, ay merong parang spot na pula na yan, no? Yan. Hindi siya clear na yellow. Ibig sabihin yan, siya ay, ang itlog na ito ay fertile. Unang araw, first day, mula sa ipong ko ng itlog. Gano'n, nakikita nyo yung spot na pula na yan. Ibig sabihin nyo, fertile yan. Kaya sa unang araw pa lamang na pagsasalang nyo, malalaman nyo na kung fertile o hindi. At mabubuhay ang embryon yan, depende sa capacity ng incubator nyo. Kumisang kasi, kahit fertile sa unang salang pa lang, nagkakaroon ng problema sa temperature at sa humidity. Kumisan, namamatay din yung itlog. Pakikita ko naman sa inyo yung itlog na hindi fertile. Ah, ito, kung makikita nyo, wala siyang spot na red. Napakaliit ng chance nito na ma-hatch kasi ito ay unfertile. Kung makikita nyo yan, no? Almost clear na dilawlaang ang loob ng itlog. Dalawa yung itlog niyan. Tingnan pa natin yung isa. Ayan, no? Clear na clear. Walang spot na pula. Sabihin, hindi fertile itong itlog na ito. Kaya sa unang salang pa lang niya, malalaman niyo na kung fertile o hindi yung itlog. Then after that, sa 18 days or sa 12 araw, magkanding uli kayo para malaman niyo naman kung nabuhay yung embryo. Magpapakita pa ako ng isang fertile na itlog. Yan kamanukis, oh. Mayroon siyang spot na pula. Kung makikita niyo yung pula, yung spot na yan, kaya lang medyo maputla yung pula, kaya medyo ito ay 50-50, pero sasalang pa rin natin, baka mabuhay yung embryo. Ito pa ang isa, oh. Yan. Ito nyo yung spot na dark na yan. Sa, yan ay, actually hindi yan dark. Pula yan. Kulay red yan. Dark, red spot. Ibig sabihin, fertile yung itlog. Pero kailangan pa rin mag-canling sa 12 days.
para malaman natin kung natuloy ba yung pagiging sisig o nabuhay ba yung embryo ng itlog. Sana makatulong ang video nito sa mga nagtatanong din kung posible bang malaman kung pertilo hindi ang itlog sa first day ng pag-incubate. Yan lang po mga kamanukis at magandang gabi sa inyo lahat. Ito mga kamanok. Good evening mga kamanokis. Ngayong gabi ay ako ay magsasalang ng itlog ng wrought iron lead sa aking DIY na incubator. At ipakikita ko rin sa inyo kung fertile o hindi yung itlog sa unang araw pa lang. At sundan niyo po ito at baka makatulong. Tayo po ay magkakandling ng fertile na itlog at ng hindi fertile na itlog sa unang araw pa lamang ng pagsalang. Kukuha po ako ng itlog at ipakikita po sa inyo kung alin yung fertile tsaka hindi fertile. Medyo madilim lang po dito sa lugar ko, parang mumu ako. Ano nga, madilim. Sana makita nyo mga kamalokis. Wait lang at inaayos natin. Ang pagkakandling natin ng itlog na isasalang natin ngayon. Good evening mga kamanokis. Ngayong gabi ay ako ay magsasalang ng itlog ng wrought iron lead sa aking DIY na incubator. At ipakikita ko rin sa inyo kung fertile o hindi yung itlog sa unang araw pa lang. At sundan niyo po ito at baka makatulong. Tayo po ay magkakandling ng fertile na itlog at ng hindi fertile na itlog sa unang araw pa lamang ng pagsalang. Kukuha po ako ng itlog at ipakikita ko sa inyo kung alin yung fertile tsaka hindi fertile. Medyo madilim lang po dito sa lugar ko, parang mumu ako. Ano nga, madilim. Sana makita nyo mga kamalokis. Wait lang at inaayos natin. Ang pagkakandling natin ng itlog na isasalang natin ngayon. Good evening mga kamanokis. Ngayong gabi ay ako ay magsasalang ng itlog ng wrought iron lead sa aking DIY na incubator. At ipakikita ko rin sa inyo kung fertile o hindi yung itlog sa unang araw pa lang. At sundan niyo po ito at baka makatulong. Tayo po ay magkakandling ng fertile na itlog at ng hindi fertile na itlog
sa unang araw pa lamang ng pagsalang. Kukuha po ako ng itlog at pakikita ko sa inyo kung alin yung fertile tsaka hindi fertile. Medyo madilim lang po dito sa lugar ko, parang mumuha ako. Ano nga, madilim. Sana makita nyo mga kamalokis. Wait lang at inaayos natin. Ang pagkakandling natin ng itlog na isasalang natin ngayon.